음, 음. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng grilled tuna belly. Ayan mga ka-foodies, at meron po tayo ditong sinigang salmon belly. Apo. At meron tayong rice. At meron tayong sausawan toyo mansi. At drinks natin, Coke. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration kaya pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kayong kapampangan. Maganda na po. Nagbigyan kita ng toyo municipal. Sige. Tatanggalin ko itong ano niya. Ayan. Tatanggalin ko itong... Balat. Oo, balat. Wala tayong sili. Bawal mo ng sili ngayon. Oo. Na-acid ako. Ayan. Tinatanggal pa yung balat nito kasi makaliskis. Oo. Ito. Sarap to. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga foodie base. Mga tamo. Sarap. Sarap. Sarap ito. Nakikita ako. Gusto ka? Usog natin itong ano. Tanggalin ko. Usog natin. Yan. Yan. Baka hindi ako makikita. Sarap. Haba oh. Kasi yung balat ng tuna makapal. Kaya tinatanggal namin yung kaliskis. Sarap na sinigang. So, haba oh. Sarap. Abot mo? Oo. Bigyan kita na ito. Ito. Thank you. Okra, gusto mo? Sarap. Haba oh. Sarap po. Haba na.
Ang hirap hanapin niya yung tuna, no? Tuna belly sa palengke. Makapal yung balat niya, no? Mm-mm. Sarap. Wala siyang tinik, no? Oo. Masarap din yun yung ano niya, no? Yung panga. Oo, pa nga. Diba nagmukbang na tayo ng ganon? Oo, yung Malaki. buong ulo. Kakulab natin doon si Noy P. Eats. Mm. Sarap, no? Ang sarap. Sarap. So natin dito. Nakikita ko. Yan. Sarap. O, dito. Mm-mm. Malit lang kasi yung mesa namin. Ito, oh. Luya. Wala mo? Hmm? Kaya palang ganda ng boss ni BBM. Di ba? Pangarad yun. Oh! Parang alas 12 ng gabi. Nakikinig ako ng radyo. Yung parang aso, ano kasing tawag doon? Lagi ng lagim? Ano? Gabi ng lagim? Oo, gabi ng lagim. Lagi ng lagim. Ngayon, gabi ng lagim. Anong oras yun? Alas 12. Nanonood, nakikinig ba kayo na? Sino may radyo gano'n? Nakikinig ba kayo? Gusto ko yung ng aso nun. Kapag gano'n nakasarado na yung mga bintana. Wala bang nagpipis gano'n sa'yo? Wala naman. Balita ko, meron doon sa bintana. Mm-mm. Akala ko marimarang pinapanood mo. Hindi. Tapos na nga yung Marimar. Ano tapos mo? Mm-mm. Kasi maganda yun. Kasi may kwento yun. Yung gabi ng lagim. Mm-mm. Pag ikaw natinig nito, no? Patay ka. Mm-mm.
Laki. Hmm. Sarap. Happy Monday mga kapudibis. Oo. Good evening. Good afternoon. Hindi, gabi na mape-premiere yan. Oo. Kasi nagmumukbang kami 2 p.m. Minsan 3. Mm-mm. Sarap. Hmm. Magkano kaya yung isang buong ulo, no? Mahal siguro. Ito lang ano na to 400. Mm-mm. Sarap. Balat na lang. Sarap. Hindi mo na naubos yan? Ito mga foodies, meron po kaming natirang salmon belly. Mamaya kakainin ni BBM yan. At naubos po namin tuna belly. Ang sarap po kasi niya. Kaya yan, ito po yung inubos namin. Yes. Sa mga foodies, salamat po sa suporta po ninyo sa amin. At shoutout kay Nicole Trinidad Poblete II. Hello po sa iyo at shoutout din sa tatay niya. Birthday niya, di ba? Yes. Happy birthday po sa tatay mo po. Happy birthday po. Yan mga kapudibis, susunod ay sa Merkulis na po tayo mag-shoutout. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, at Instagram ng The Foodie Bee, at syempre The Foodie Bee Vlogs. Yan mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.